Magandang araw mga kasalo, ako to si Captain Cook. At syempre ngayon kasama ko si Kuya Denn Pot. Tapos si Alex nasa camera. At ngayong araw magluluto naman tayo ng dinakdakan. Tsaka dito ang ating Chicharon Bulaklak. At ito yung ating iba pang mga sangkap. Tapos tara, simulan na natin to. Alex! Yun o. Kuya Den Pot, ito naman si Alex at Captain Cook ang inyong lingkod. Niyo.